ayaw? Ba't ayaw? Hi guys! Welcome to my YouTube channel. I am Janine. So today's vlog, mag-unbox naman tayo ng binili ko sa Lazada, which is the ring light. Yay! Kasi yung ginagamit ko talaga na ring light, ngayon wala akong gamit. Nasa may bintana lang ako. Tapos, ang ginagamit ko lang talaga is ito. Ang maliit kong ring light. I-unbox ko ka and then isi-set up natin and then titingnan natin kung maganda ba siya. Sa Lazada ko to nabili. Worth $489. Ito yung LED lamp. So, sana natin. Partial pizza. Ano ba to? Isang ruler siya eh. Ilan ba yung isang ruler? 32 cm. Wala nakalagay sa kanya. So, ang mga laman niya is ring light niya mismo. And then, ito, hindi ko alam kung ano to. Maya. Dito to. Naluluwagan siya. Ito siya sa likod, nilalagay. Sa likod niya. Ayan. Punta naman tayo sa ako nagre-record kapag gabi kasi nga madilim. Ang ginagamit ko talagang ilaw is yung ilaw ng natural light. Pero meron na tayong ring light, makakapag-video na ako kapag gabi. Kasi yung struggle ko rin dito, maingay yung paligid na, maingay yung sa labas namin kapag umaga dahil may kinoconstruct silang building.
natin kung ano yung magiging. On natin siya. Wow! Nakasilaw masyado. Off. On. And then, ito, minus. Pagbabawasan mo yung light niya, yung ilaw niya. Tapos, ito naman, plus, sa pinakataas. Ito yung minus, pagbabawasan mo yung ilaw niya. Tapos, ito naman plus, pag dadagdagan mo yung light niya. Tapos, super liwanag. And then, ito naman, pagpapalitan mo yung light niya. Meron siyang, ito clear na, parang super clear white. Ito naman, dilaw. Normal na light. So, ito-try na natin siya. Dito sa phone ko, ilalagay ko. So, ayan guys, nakakabit na yung ring light dun sa yung cellphone ko sa ring light. So, try natin pag walang ring light. Kasi sorry, bintana ako. Meron. Tapos, bawasan natin. Super bow. Super dagdag. Yan, pinakamaliwanag niya. And then, talagang ilaw. Yan yung light, yung kulay super white. Ito naman yung dilaw. And ito yung normal. Mas bet ko tong super light. Thank you for watching this vlog. Tapos, before ko i-end, i-shoutout ko muna sina Paul Mia and si Rashin29. So, thanks everyone for subscribing to my channel. Kung hindi ka pa nagsusubscribe, please click the subscribe button below and also the notification bell para ma-notify ka sa mga susunod kong vlogs. Thank you so much and bye-bye!